Sandali lang kakabsat ha. Hugas lang tayo ng kamay. Yan. Pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Oh, Ginos and George. Siyempre, hindi mawawala ang sili natin kakabsat. Sa kanto patidtidan. Sa kanto mekos-mekos. Hindi mo sa sabaw na. Huwag tayong alokbati na sa ilalim. Mainit eh. Yan. Tapos sabaw. Grabe. Tilapia. Saw-saw dito eh. Sa kanto sakmol. Sabaw. Manimis-nimis yung tilapia tsaka inabraw natin. Fresh na fresh lahat. Ngayon ma. Ayun na. Lord, maraming salamat po dito ulit sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Always nabigyan niyo po sila ng lakas upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.